Our partner from the private media, we have your Dr. Nikki James Francisco. From our Municipal Health Office of Numancia, Dr. Levins Maravilla. Representing our provincial government, we have your Vice Governor Reynaldo Boy Quispo. And from the World Health Organization, we have your Dr. Anthony Onimisi. And our Regional Director, Dr. Adriano Isubaan. So, matawin at mic sa atin ng mga media partners. Who wants to ask the first question? Again, no? Maximum of 1 question and 1 follow-up. Again, media partners, 1 question and 1 follow-up. No? Please, if possible, aton nga focus, aton nga kampanya on the Measles, Rubella, and oral polio vaccination. So, if possible, we can focus our questions sa atin lang ang campaign. Since sa atin yung mga doctors nga rahay may mga appointments man po sa indip mga buhay. So, first question. Sino mag-out at ang first question? Pakilala ng nanay, sir, name, your radio station, and your question. Thank you. Yes, good morning sa apat at sa ating ginagawa. 1 question. So, at sa ating mga opisyalis sa pagkabagay ng vaccination natin. From Brigada News sa Kalibo, si Brigada Julius Gaspi. Sa pangutanan ko lang sir, dahil siyempre magkaroon na bihay kung mga kinikanan ako, medyo may talagang magkaroon niya, medyo kakutang medyo may pagkukulak, kung mga kinikanan. Dahil sa mga nag-inagi yung natin ng mga pandemya man, like COVID-19, tapos dato nga ito ang ating gudakan, magkita itong ating maksang ito, ating maksya, no, nga pansingan ni ay may problema, no, ruwako niya magkinikanan na kubaan, magpapakuna pa nga, no, ay ruwako na nga pangutanda kung paano natin sa dabakin, ganyan yung giniglayan, para sanda ay mapapakunagin ko natin niya mga kinikanan para sanda karamay mo answer. Nabatian natin yung question. So, who wants to answer it first? Si Doc Luces first and Doc Levens. Thank you for that question. Tama, diba ikaw, sir? This has been a concern in ato mga bakuna sa mga atong mga RHUs at sa mga barangays. May ina nga mga nanay o mga guardians na nahadlok gihapon sa mga pagpapakuna sa nana. So atong karong advice ay, of course, atong bakuna nga ra ay very safe, it's very effective. Yan ang atong private pediatrician and also like to share also later, no. Pero dayong measles MR vaccine yan nga itong nga ra 40 years yun kita gabi na kuna ka ra, no? Ay siguro kung may problema ka ra, hindi stop mo na datong gobyerno, no? And hindi lang naman Pilipinas ang nagbabakuna. Buong mundo kabakuna kita para sa raya nga ra measles, rubella, polio. So, may mga studies ipag-aralan ito, no? So, as I mentioned, 40 years yun na itong iniinubra ra yung pagbakuna nga ra. So, it is safe, it is effective, and it will protect the children. So, kaya sa atong mga vaccinators, sa mga vaccination teams natin, ginapauman-uman natin doon, kanda, nga doon andang i-share, no, sa atong mga nanay, nga wakit dapat kahadlukan sa raya nga nga mga bakuna nga ginataon natin sa mga inunga. Dahil naistudyuhan para ang mga eksperto. And it has been, we have been doing this for so many years already. So, siguro may dugang pagin si Doc Nikki and si Doc Levens and atong mga guests. Hello, good morning. We really understand the concern and apprehensions yung takot ng parents, especially that we had previous issues with the vaccines. But just like what Dr. Luce said, we have been using oral polio since 1950s.
And our measles and MMR, we have been using it around 1960s, 1970s. So it's been decades. Dekada po nga nagaginamit itong nga ang mga bakuna. And since nag-roll out kita kara sa buong mundo, we have seen a significant decline sa mga kaso globally, so worldwide. Now, probably just to share with you some personal experience na sa akin ng mga private patients, and hopefully we do not see this what we call this complications. Just 2 weeks ago, for example, although this is not part of our mass immunization, like I have a 9 or 10-year-old female. Hindi po siya nakakuha ng MMR. Okay, so that's your measles, mumps, rubella, which is usually given at the age of 1 year old sa atong nga local health center. And it is for free. Parang makasumubo lang that I encounter these patients who eventually develop mumps at that age, 9 or 10 years old. Nagpakonsulta ka ako sa private clinic, makasumubo kasi, yun nga, libre ang bakuna, and unfortunately, daya nga baye, she developed one of the common complications. It mumps. Unfortunately, bingi na po. Permanently bingi na yung bata. So, mga mauruyang istorya, which we really do not like to, we don't want to see sa ating mga inunga. And I have one more case. May ako nga sa bilog na pasyente na 7 months old, na-admit sa another province, di ko na pag-about kung saan, because may heart problem na tong pasyente. She unfortunately developed measles during her confinement. So ano ang rato nga ginahambay sa measles? Hindi kasi in other vaccine preventable diseases, hindi abi natin, we do not have any ways or means para ma-detect kung or malaman kung sino po ang magkakaroon ng complications. And unfortunately, this baby na almost 2 years old na that time nung nagkaroon siya ng complication ng measles. So she developed one of the rare complications, which is subacute sclerosing panencephalitis. So ano ron, parang affected na po yung brain ng bata. So technically, unti-unting nanghina yung bata, hindi siya nakapaglakad, and sa pinakadulo, parang hindi na lang siya huminga. So, mga mauruin na complications, yung ayaw nating makuha ng ating mga patients kasi they could be deadly. And di ba nagkaroon tayo ng resurgence of polio last 2019? After 19 years of being polio-free, yung Pilipinas, anong nangyari? Nagkaroon na naman tayo ng kaso, and ayaw rin naman po natin makita yung mga anak natin na magkaroon ng complication na forever silang malumpo because of polio. So, kumbaga, we always have to weigh the benefits of the vaccines. Yes, of course, there's fear, there's uncertainty, pero isipin ninyo, much better talagang matawan natin bakuna. Doon man lang the only preventive measure that we can give our kids para maiwasan ang mga sakit. Okay? Again, the vaccines are definitely safe. We have been using it for decades. So I hope na maibalik punta natin with the evidences na kinapakita natin. And syempre, ito yung mga sad stories na nabatian natin sa mga parents, among mga personal nga mga experiences sa clinics or even sa ating nga mga partners sa local government units and MHO nga hopefully maibalik natin butiwala. And that's only the best way that we can offer is to really kumbaga hay mabuligan natin to aton nga government nga maibalik ang tiwala nanda sa bakuna. Good morning. Hanood man sa aton nga Municipal Health Office hay napatigayon ra aton nga RQ staff nga mag-actogin sa barangay. Tanan 17 barangay sa ginagtunan gid. Ang nag-chandara, nag-attend sa ginatawag nato nga family development session, rogens kada atong mga mothers. Nag-conduct sila mga lectures para gid ma-erase routouts it mga mothers sa hanungod sa mga bakuna. Ako abiro nga gawang mga
mga balita nga kunuhay bakuna may inaon nga nilang kamatay nga kuno sa bakuna. So in-address ra it atong municipal staff nag-agtog sanda sa every barangay niya sa Numancia. Nagkadak sa lecture gin-assure nanda ro mga mothers kung gaano ro important siya i-try bakuna. Agro mga ginatawag nga mga complication na yan daging paathag sa atong mga mothers para ma-erase yun. Roan ng duda, apprehension panungkod sa atong nga ginahiwat nga MR o PB vaccine nga every barangay. Dahil mo na. Thank you. Thank you so much, Doc Leslie, Doc Francisco, and Doc Leves. May follow-up question, sir, from Brigada? Yes, follow-up ko lang sir, no, do makaroon abi ay siyempre gusto man nato ipabot sa aton karang mga pumuyo dahil kara sir nga no, sa karang sakit nga polio ya sa aton nga provincial aklan may pilagon do aton karang mga na-report nga kaso polio makaroon. Well, as of now, no, fortunately, wa kita reported cases sa measles and polio. Pero rin nga niya akong ginahambal, reported kasi yan. But probably there are cases there, di ba? Ano ro itsura and measles nga rai, di ba? Ano, di ba? Parang may rashes, di ba? Ginagatnat sanda. Pero ibang karon ay wa man gina-report at mga nanay or even sa polio wa man gi-report. So, sa aton nga data, wa kita, no, official data, but doon nga nihabag ko, definitely may ina nga mga cases nga unreported. So, kaya doon aton ginatinguhagid with this vaccination nga ma-prevent nato, no, nga by outbreak kita tayo mga sakit and their complications as well. Thank you, Doc Leslie. And from Brigada, thank you so much. Sir, sa atong next question, please stand na lang to be recognized. Please state your name and your station. Thank you. Good morning, Katotanan. Mayor Tirasuna in DYKR in Kalibo. Ma'am, marong mga gapsag kung mga nakatapos kung kanda ka rin tawag natin routine immunization. Pwede ba makabaton kung rin karang OPP at sa Provincial vaccines? Pakiumans. Rong mga o mga gapsag na nakatapos kung kanda karang routine immunization rin natawag. Pwede pa makabaton rin sa Provincial kung Polio vaccines? Kung nakabaton yun kuno yung mga In routine. English mo, Jay, para si Dr. Onimisi. Dr. Anthony Onimisi, one of our media partners, are saying if the child has already received his routine immunization, are they still eligible to receive our SIA dose for this campaign? Okay, thank you very much. Just like the guidelines say, every child that is 0, meaning he was born now, till 59 months, should receive 2 drops of OPV, irrespective of whether he has received before. That's for oral polio vaccine. For measles vaccine, every child that is 9 months, not 0, so I separated it to 9 months to 59 should receive measles vaccine irrespective of the previous vaccination. Then for those that are 9 months to 12 months that have received this session are still advised to come back to take the last dose, particularly those that are 9 months, so that they will be fully vaccinated, what we call FIC. Thank you. So, sir, maskin nakabaton yung dati, ay makabaton gihapon makaroon as booster siya. Sir, may follow-up ikaw from DYKR? Palag ko lang mga nga rin sa 0 to 59 months old at at sino pa rin pwedeng makabaton ka na? The question is, who are the not eligible children? Sino kuno ang hindi pwedeng makabaton? When you say in immunization, when we say somebody is not eligible, meaning you want to, it's like taking his right from him. So I don't think we have that language. But
what we have in immunization are those that might not be fit that time to be vaccinated. If a child is very sick, for example, you want for the child to get better, probably is under ICU, is on oxygen support, you want him to get better before you start giving him, introducing an antigen. Then, of course, we have children that have reacted violently to other vaccines. The mother will have that history, and it will be written on the card, the vaccination card. Those children will need to see a pediatrician or an immunization specialist to say this child should be vaccinated or not. But if not, all children are eligible. Please. Thank you. Thank you. May gina-add si Dr. Alosis? Oo. So, if I may add, no? So, first, di ba, atong gihambal, sinoro mabakunahan. So, sa Measles and Rubella, bilangan ng tagon? 9 months hanggang 59. Sa polio, nga patak, pila? 0 to 59. So, doon do atong mga target nga mga inunga. So, syempre, above 59, hindi na. So, above 5 years 59 months. 59 years old. 5 years old above are not eligible. Pero di ka to sa 0 to 59 nga to, tanan ba sila pwede? Or mahina di ka to nga hindi? So na-mention man ni Doc Anthony nga, kunyari may imong malubhang sakit, may cancer ka, may lymphoma, immunocompromised ikaw nga hay, doon to ato mga. At kung may allergies ka sa component it bakuna nga ron, hay of course, wa naton ginatawaan kasi basi mas lalong magka-allergy siya, allergic reaction niya, delikado man do yun. What else? I think doon pa lang, wa naton ginatawaan or may lagnat at that time. So atong ginaobra, 38.5 degrees Celsius nga lagnat above, ay gina-defer ano naton nun. Pero pag nagmayad na siya, ay pwede ginaton bakunahan tuman. So, doon natin nga mga non-eligible group nga wa natin anay ginabangunan. Si Doc Niti yata may rejoinder of that. Hello. Yeah. So technically, yun lang po naman yung sinabi ni Doc L.A. So, yung iba kasi parang may fear ihapon na magpabakuna. Yung mga common kasi na concerns man ay, Doc, pwede bang magpabakuna kahit may ubog sipon? Based on our guidelines, no, sa among standards sa immunization sa society, sa Philippine Pediatric Society, and actually with the Center for Disease Control sa American Academy of Pediatrics and American Academy of Family Physicians, basta po mga mild illnesses, cough, colds, low-grade fever, may konting diarrhea yung bata, ear infection, definitely pwede pong magpabakuna. So, other than those na mention ni Dr. Leslie, wala na pong other contraindications to vaccination. Thank you so much. So, nasabat, Sir Tarazona of DYKR, abugin salamat, no? So, sa mga kapagamati nung may atin man nga screening, bago sa tanon pagkatawa nila ng bakuna. So, ginatanawagin natin kung may mga sakit o nga, bago sa nabakunahan. So, next to ask the question, Ma'am Villanueva. O, bukod pa. Okay, so ma-proceed kita sa next. Please state your name, sir, and your state. Sir, good afternoon. Kasimanwang. Thank you, Ma'am V. Kasimanwang Jofel, meron siya Magpusao from NRGM Kalibo. And good morning, everyone. Good morning, doctors. Good morning, ma'am and sir. There's a special drive para mag-create ng awareness. So, kudos to all of you guys. And sa parents, sa mga frontline workers natin, to our local doctors, and hopefully our educators included sa time. Kasi I remember when I was in kindergarten, dito kami sa school in Patakan. So, thank you. And for the record lang, I hope you will not consider this as my first question, sir. For the record lang po,
Kasi measles, rubella, and then oral polio vaccine. Is it a one shot for 3 diseases? Or iba-ibang ano ito? Yung measles rubella, sir, is injection. So, 2 vaccines in 1 tusok po. And your polio, yung bibigay po natin ngayon is patak lang po. Thank you, thank you. Para for clarification lang. Thank you, sir. Thank you. My question po, medyo maatras na ako konti. No? Sa mga kids sabi natin na 9 months, 9 to 59 months, no? So meaning 5-year-old below, din to recipient natin for our SIA. What, just in case, no? Kasi sa research ko last night, ang pregnant women pala, can also get rubella in her early week of gestation. Am I correct po, Doc? And it can develop into congenital rubella syndrome or the CSR. Sa ngayon po ba? Kasi mag-consider ito, as far as I can remember, it is a non-treatable. How about ngayon sa masyado ng develop, enhance yung panahon, no? Meron na bang nagawang solution dito to prevent miscarriage and stillbirth at yung mga makadevelop ng irreversible hearing loss, blindness, or whatever defect, no? Sa pagpanganak. Ayun lang po. Sige. I think our doctors will also add on to this. No? So, yes, sir, there are complications when our pregnant mothers will acquire the rubella. No? Kaya aton dun gina-advise nga kunyari, expecting ka or buntis ikaw. We have an example here. My staff, si Patty, is pregnant. So, aton gin-advise sa mga buntis, lalo na sa andang first trimester, which is very crucial kasi brain development. Doc Esther is present now. Doc, you may join us here. No, our president of our PPS. So going back, gina-advise natin doon because during that first trimester, we're in brain development ng baby Royal. And magka-rubella siya. Tama, the complication will really be congenital anomalies and possible nga ma-miscarriage yung mother. So, it's really advised nga no exposure yung dapat sanda ng mga buntis nga na. So, ang question mo is may prevention ba? Kaya hindi. So, dapat hindi siya ma-expose. First and foremost, kaya nagmamask, kaya naghuhugas ng kamay, dahil dapat hindi talaga sila magka-acquire ng rubella. No? So, yung aton matangarang campaign is for children nga hindi man sanda magka-rubella. So, dapat may booster doses para maglingon ang immune system. Dahil, aside sa nanay nga magkakomplikasyon doon ang unga while buntis siya, mabaho man atong problema sa mga unga nga magkakomplikasyon dahil posible man sandang mamatay. So, iba ang case naton sa mga buntis nga gina-prevent din naton hindi ka mo mag-agtos sa mga area nga may possible transmission ni rubella. But for children, nga uwagin nakaagit bakuna, hay grabe atong komplikasyon ang karon kanta. Kaya atong solusyon gid karon is to prevent that from happening, which is vaccination for the children. Okay? Basi may i-add si Doc Nikki. Thank you, sir. Actually, magandang question yan. No? When you get kasi your rubella, unfortunately, yun talaga yung risk, especially if the mother acquires it during the first trimester. Now, apart from the preventive measures that we do, the usual, kasi it's transmitted na respiratory droplets. So, talagang kailangan yung mga pregnant women, they should really wear a mask, they do frequent hand washing.
But in the preventive side also, this is actually one of the reasons why we are campaigning na simula pa lang po pagkabata, mabakunahan na po sila. Especially the females, medyo complicated kasi may atong kami nga ginatawag na congenital varicella syndrome. Yung nakakuha naman po ng chickenpox during pregnancy, may ganun din po. So we really advise that kids, before they get into their reproductive age, they should already have completed ang kanilang MMR and also kung kaya chickenpox series. So we consider it complete the moment that kids receive 2 doses of MMR. So the first dose again is given by our local health center at 1 year old. The second dose we usually give between 4 to 6 years old. Okay, this is excluding pa dito yung ating mga supplemental ha, kasi ito parang pang bonus, pandagdag protection lang. But the usual natin nga age na pinatawaan to last dose of your MMR is 4 to 6 years old. And then after that, okay na po. They can really get sinasabi nating lifetime protection. Thank you. In addition to that, especially for mga mothers who are planning pregnancy, kung wala pa man sila, kung di nila ma-recall ang ilang immunization status, it's very imperative na if they plan to be pregnant, dapat mayroon na sila ng mga catch-up na bakuna sa rubella para ma-avoid natin ang mga complications later on, para sa mga Dr. Nikki, like congenital Rubella syndrome, ang bata nila, especially sa first trimester, may ara na ginatawag natin yung mga pwede sila maging sungit, maging problema sa heart, pwede maging retarded. So all these na mga complications sa baby occurs during the first trimester. Ang gusto natin i-avoid. So kung nalipat si mother sa any immunization status and nag-plan siya maging pregnant or at any stage na ara na siya sa reproductive stage, kailangan maglaga siya sa MMR na bakuna. Okay? So, just like what Kiki says, ang mga bakuna na magkuha natin sa first, sa center ng 1 year old, and may araw kita na 4 to 6 years old, and aside from this, may araw kita na supplemental na bakuna ginahatag sa center, regardless of how many ka nagpa-supplement until na ma-reach mo 59 years old, wala kita overdosage. Okay, so hindi ko makulbaan na, ay, makatuka mo sa klinik, kumangkot mo, anay sila daw, okay na siya mahatag. Kung kitagaan ako sa center or approach nyo sa center, ang kailangan nyo ng supplemental, you grab that opportunity kasi para na sa protection sa inyong bata and the whole family. No overdosage on vaccines. Importante that the whole family is protected. Thank you, Dr. Alfaro, Dr. Francisco, and Dr. Cedillo. And for Energy FM, thank you so much. May follow-up question? Yes po. Sorry, sir. So yun, thank you so much sa pagsabanggit, Doc. No? Mga doctors are very clear. No? And yun nga, unvaccinated young children, yun yung mga nasa highest risk. Also, the mga unvaccinated pregnant women. So, sa diagram nga, kinakanan niya magkaroon, no? Ay, we know for a fact nga, iba, nahatlog gihapon, no? Bugang paghihapon sa information, paglinang gihapon nga, sorry for the term, mga lefties or what, hindi magpati, karoon ay, sandara rin mga nasa highest risk. No? So, for the record pa man gihapon, kung may mga nagkapamati ng mga makaroon, no, nga hindi nagihapon, so, ano rong other possible treatment if there is? And last question again ay rong transmission in tayo karang virus. Thank you so much. Sige, i-summarize natin yung question. If I remember, no, first question is the advocacy, no, for these groups na medyo challenging pa, kumbaga lesser pa ang knowledge about this. Ano atong ginaubra? Tama ba? Oh, so, doon anay. So,
So, ano ang ginaobra naton as part, prior to this campaign, since last month, we've been doing advocacy campaigns, no? And strategic campaigns also for those groups nga medyo highly challenging, and we've identified those groups as well. So, say for example, no, there are religious groups nga we respect, of course, no, that may andagidang beliefs with regards to this. So, personally, we would talk to the leaders, we would visit these groups, no, and explain. So, of course, by respect of religion and their beliefs, ay raaton nga maobra is really to educate, no? It's up to them how they would receive the information that we've given. But for us, in partnership with our pediatric societies and our MHOs, we put efforts on this as well. So aside from these groups, of course, may mga nanay pagida sa mga far-flung areas nga ro aton minabrabi hay may aton sa social media, may sa aton nga may radio kita. But for those areas nga don't have access with this, do aton mga PHWs, ro atong susi karan, ga house to house lang ga-educate. So isa ron sa aton maging obra, i-educate natin atong PHWs as to this campaign para ro ang catchment area nga to nga assigned kanda hay ma-edukar lang. May mga ibang concerns nga, kuwain panahon, no? Or kuwain may trabaho sila. That's why we've strategized. May mga ibutang naton nga vaccination sites sa mga public areas, and nagbutang kita in Saturdays and Sundays. No? And may mga iba pagitang strategies man unique to every municipality. Say for example, sa Libakaw, sa Dalagsaan, amon yun ang paagtunan yun ito way before this, no? Para at least ay sa andang fiesta, no? Abong inunga nga present dito, nagbakuna na kita ito. So, very unique in every municipality and every barangay atong strategies because we have different and varied concerns per municipality. So, second, I think the question was paano natatransmit, tama po ba, ang sakit na ito, the measles, rubella, and polio. Sige, I'll give to our pediatricians. Doc? For number one, for measles and rubella, usually mga droplet infection ito. Pag may aral kita tawag mga close contact. So, if one person nakakuha sa tipdas and the environment, the whole family, for example, may aral ka close contact sa iya or even touching na sa iya mga body fluids or any mga secretions like may sipon, touching hands, cuddling, din na nato matransmit ang virus. Being viral infection, kung wala na siya na di ba kuha nga as on its own, kailangan may host, may tao na magbitbit sila. So hindi may maglagaw ang virus on its own. Mas stay na siya sa isa katao nga may mga sakit na i-manifest siya ang sakit bago niya matransmit sa other naman persons. So, within the family na hindi na ito makontrol, then the other nga nag-contact sa family kang nagwa man, din na siya gakalat. That's why it's very important na sa family pa na dapat makontrol ng infection kag maka-isolate na sila kadahon. Transmission, actually for this viral infection, medyo galawin, depende sa immune system ng family or ng person, or depende man sa how vigorous or virulent ng virus and how man effective ang inyong isolation. Being a viral infection, wala kita bulong for that because it is a self-limiting disease. So important lang is to early detection, isolation, and i-increase ang immune system ng the entire family. The same is true with measles, varicella, and also rubella infection. So, mula siya kasimple na viral infection, it can affect the whole family. That's why it's very important na these childhood diseases could be avoided. Hindi siya magkalat if at the onset sa childhood pa lang na-control na. Matugang ako kay Doc. Ging-emphasize si Doc nga highly transmissible. So kung mapansin nyo, kunyari sa mga classroom nyo, may isang unga karon niya nag-rashes,
possible measles, tanan na nakarong classmate, sigurado kita magkahawa kung hindi siya bakunahan. So, ganun siya kabilis mag-transmit daya nga ng mga sakit, which we don't want them to happen. And okay lang kung medyo simple nga type of measles, ay paano kung nag-complicate pa gin, nag-agto sa brain, and I mentioned nito kanina, encephalitis, ng mga complications. These are cases nga nakikita natin. Well, I saw cases sa tungbuko, nga mina-admit kitang mga makara. And when we trace back, wala silang vaccination. So it's sad, nga it's preventable, pero huwa na gawa. So doon ginaton makaroon, kaya house to house kita. At dayang full month of May, walang ibang activity ang health, kundi ito lang. Para matutukan natin dayang nga campaign. May dugang sa Doc Levens. In addition kay nasa Dr. Elaine nga inambay nga there are certain religious groups nga wag submit sa bakuna. May karon ay dahil nga ning may ina ko nga grupo nga nasa Iran nga maskin may cancer nga ni wag sa submit sa treatment gina-pre-over na tanan na. Considering nga runuman siya hagto IPS community, may amon nga ati community sa Lipotos ag may amon nga Muslim community sa Camansi Norte. Dati very low health seeking behavior dahil dayong ka community. So ro ginobra namon ay gina-reach out namon sanda ginistorya namon ro ang Council of Elders agro sa pag-abot man sa ato mga Muslim may andang may chairman sanda ron. So nagbuo kita para ma-penetrate naton ma-improve naton ang health seeking behavior. Nagbuo kita barangay health workers sa ati community barangay health worker man sa Muslim community. So makaron nag-improve undo ang health seeking behavior agasapin yung sanda sa dahil makunday man natong activities. Thank you so much, Doc Levens. Sa Energy FM, abugin niya salamat. Any more from our media partners? Please state your name, Ma'am Venus Villanueva. Ako na nagpangalan mo. From Philippine Information Agency. Good morning. Pwede maka-brown out. Pwede ka-brown out makaroon. So, ano ra ato yung mga protective measures para sa ato yung mga bakuna basin ko paapektuhan ay sa pwede nga brown out. So the question is, permit ko nung brown out, after mga fluctuation in electricity, so how do we able to maintain the potency of our vaccines? Yes, Ma'am Venus. Very, ano tawag ka ron? Practical question. Tama kita ron. Aside sa sobrang init kita makaron, ay gabrinana out, we have called